mga boss, welcome uli sa ating channel. One-way slab knowledge po ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Napaka-importante po na malaman natin itong klase ng flooring na ito, itong tinatawag na one-way slab. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Okay, umpisahan na nating pag-aralan mga boss, no? Itong one-way slab. Ito pong one-way slab, no? Tingnan po natin kung ano yung ibig sabihin ng one-way slab, no? One-way slab is a slab which is supported by parallel walls or beams, no? And whose length to width ratio is equal to or greater than 2. So ayan po yung one-way slab, no? Dito sa one-way slab mga boss, parallel walls ang sumusuporta dyan. Ang parallel walls mga boss, eto, no? Ayan yung dalawang yon. Ayan po yung pader, no? Pwedeng pader ang sumusuporta o kaya naman yung biga, no? Yung biga na yan mga boss, ito yon, no? So dalawang biga, no? Kasi one way slab yan. Ang sumusuporta pwedeng biga o pader, no? Sa kabilaan. Equal to or greater than 2 yung ratio niya, no? So ang ibig sabihin niyan mga boss, halimbawa meron siyang width, no? Yung width niya is 3.5 meters, no? Pagkatapos meron din naman siyang haba or yung length, no? Ang length niya halimbawa 7 meters, no? Kasi whose length to width ratio is equal or greater than 2, yan ang sinasabi niya. Halimbawa yung ratio is length divided by width. Ang ratio na pwede nating ilagay dyan is 7 meters. Ito yung haba, no? Yung length, i-divide natin sa width na 3.5 meters. Yan yung halimbawa natin sa slab na ito. So ang ratio mga boss is 2, no? So ibig sabihin kung ratio nito, yung slab na ito is 2, yung pong slab na yan lumalabas na one-way slab yan, no? Ayan po yung one-way slab, no? At meron pa mga boss, yung one-way slab na yan, meron pa pong and it bends, no? In only one direction, no? While it is transferring the load, no? To the two supporting walls, no? Or beams. So ang ibig sabihin niyan mga boss, nagbe-bend siya sa in one direction, no? It only bends in only one direction. Ibig sabihin niyan, ito mga boss, yung pag-bend niya, no? Isang direction lang, no? Ayan po yung one-way slab, no? Samantalang yung two-way slab mga boss, nagbe-bend yon in two directions. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin sa one-way slab mga boss, no? One-way slab minimum thickness naman, no? Yung minimum thickness mga boss ng one-way slab, ito yon, no? Ito yung kapal, no, ng flooring o ng suspended slab, no? Pag simply supported slab, ang formula niya is length divided by 20. Pag simply supported po, no? By the way, meron po akong mga video niya, sana panoorin nyo, no? One end continuous slab is length naman divided by 24, no? Sa both end continuous na slab mga boss is length divided by 28 naman. Ayan, no? Ngayon ang pag-usapan naman natin sa main bar ng bakal, no, ng one-way slab. One-way slab main bar is aligned in short span direction. Since ito yung short span, ito po yung bakal, no? Naka-align siya rito. Ayan po. Yung minimum concrete cover naman ng slab is 20 mm. Ayan po yung naging topic natin sa TED slab, no, yung thickness niya at saka yung bakal and concrete cover, no?
Dito sa thickness mga boss, no? Dito sa simply supported, one end continuous at saka both end continuous. Meron po ako mga video niyan para step by step matutunan nyo. Sana po hanapin nyo yung video ko, no? Kung gusto nyo pong matutunan yung minimum thickness step by step. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.